Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ako lang mag-isa sa bus and ano na to talaga spontaneous na plano. Gusto ko sanang mag-chill lang sa bahay pero ako lang mag-isa sa bahay. May lakad si Ron at si Ana, so I've decided na punta na lang ako sa city dahil maganda ang weather and then gusto ko uminom ng something cold na maganda yung environment. Medyo sadya pa ng environment na wala mag-isa sa bahay. I'm not sure if sila Loy na okay sila. Free sila. Pwede ko rin makita doon. Sulong-sulong po ang bus ngayon. Ako lang mag-isa na kami. Samahan po ako sa aking gala. Eindhoven, Cirkelbos. Centraal Station. Vergeet niet om uit te checken met je OV-chipkaart op betaalpas. Eindhoven, Cirkelbos. A few moments later. Hello, titas. Bahay na po ako, no? Hindi ako nag-video doon. Grabe ka sa Samok, sa city. Grabe. And bumili lang po ako ng mga gifts sa mga bata na magbi-birthday na. Kasi may birthday party na pupuntahan si Ana. Magkasunod, Friday tsaka Saturday. So, bumili ako ng gifts. Pero doon ako sa shop na pinagtatrabahuan ko kasi nga may discount ako doon palagi. Sayang naman no ang discount. Pang ano na din yun, pang bus. Pamasahe sa bus na din yun, sayang din. So doon ako bumili kasi maraming maganda kasi yung choices doon sa shop namin. And then bumili po ako ng stainless na steel, another stainless steel na na lutuan. Kasi I'm slowly getting rid of all non-stick na lutuan. So syempre no, while tumatanda, mas lalo akong natatakot sa mga kasi yun nga gusto kong mag-switch na sa stainless steel na lutuan. May mga stainless steel naman na ako dati pa pero yung minsan kasi pag nagluto ako ng fried rice and other prito-prito, ayoko nung nagsistick masyado kasi madali siyang linisin pero 'di ba? Hindi siya ganyan all the time safe yung mga may coat na pans. But yeah, bumili po ako ng isang pan and then hindi ko kasi nakita yung nagustuhan kong isa pang pan. So, pag may stock na kami ulit noon, bibili ulit ako. Isa pa lang muna yung binili ko ngayon. So, gusto ko pa ng isa pang pan na medyo malaki. Kasi yung nabili ko ngayon medyo maliit siya. Siguro 24 inches lang siya. 24 cm. So, may kaanuhan siya. Ka-liitan. So, okay pa naman yung non-stick ko na na pan, yung BK na nabili ko dati. Pero once na mag-start siyang mag-scratch, i-delete ko kaagad siya. So, palitan ko na lang sila lahat ng stainless. Mister, wala pa. Akala ko maabutan. Mauna akong mauwi sa kanila. Pero, kakastart pa lang daw ng barbecue nila. Hindi ko alam kung kakain ako. May rice naman ako dyan, so baka kumain ako. And,
coincidentally, nakita ko si Miss Acel doon. So, nag-picture siya kanina. Hindi ko lang mahingi ako ng copy next time sa kanya. Although nasa isang town po kami, pero sobrang minsan lang kami nagkakakita kasi nga yung schedule natin dito iba eh. Siya din, busy siya sa mga anak niya. And tatlo yung mga anak niya. May mga gig din siya dito kasi sa sa Europe eh. So, nakita ko siya by chance doon sa Dinbos and may kasama siyang isang Filipina. So, yun, nakilala ko siya. Pero sobrang saglit lang kami nagkasama kanina. Yung mga kaibigan ko na sana kikitain ko today, hindi man sila nag-reply. And sabi ko, kasi they were supposed to come here and medyo hindi klaro yung information. So, anyway, hindi ako sumama kila Mister dahil doon. Akala ko kasi mabivisit sila dito, but anyway, it's okay. Sabi ko na lang, kasi wala akong ginagawa kanina. I thought, might as well go to the city and kasi maganda yung weather today. So, I thought, enjoy the atmosphere, ganun. So, nag-enjoy naman ako. Bumili ako ng mga kailangan ko doon sa shop. Kasi pag ako'y naka-duty, pagkatapos po ng trabaho, namamadali po ako sa bus, sa station ulit, pabalik kasi nga, hinahabol ko yung schedule ng bus. Kasi yung bus kasi na pumupunta sa amin, every 30 minutes lang siya. And there are times na nami-miss, nag-every hour siya, depende sa kabisi or holiday, ganun. So, yun, nagbabalik ako palagi. Wala akong time na magtingin-tingin masyado. Pag may plano talaga akong bilhin, yun, binibili ko na kaagad. Hindi na po ako nag-window shop, ganun, nagbabrowse-browse. Pero, yeah, may time ako kanina, pero kasi din, sobrang busy sa shop. Nagkita kami ng mga kasama ko doon. Nakita ako ng manager ko, sabi niya, gusto mo bang maaga magtrabaho sa Nagdagyan kita, mag-add pa ako ng oras sa'yo sa Sabi ko, sige, go. So, sa Monday, 9 hours po ako sa Monday. I mean, including my break. So, full day tayo sa Monday. Holiday pa naman yun. Wala, si Mr. tsaka si Anna free sila. So, until 7 ako sa Monday. Sa Tuesday din, until 7 po ako. So, I think Monday and Tuesday, 10 ako mag-start. No, okay na din, no? May pang-add ng oras ba? Sayang din naman. So, yun lang. Ganap. Nakita pa talaga ako ng manager ko kanina. But yeah, it has been a nice day. And, yeah, positive yung araw. Pero namimiss ko si Ana. Ano bang gagawin ko ngayon? Mag-i-edit pa ako kasi ang dami kong i-edit. And as you know, hindi ako masyado nakapag-upload these days. Pasensya na po. Kasi nga talaga masyadong hectic yung schedule. Hay nako. Mas okay din naman yung busy tayo, no? Kaysa nandito lang ako sa bahay. Although, it's fine naman na nandito ako sa bahay. May mga ginagawa-gawa ako dito. Pero, alam nyo na, mas mabuti na yung may kita. Mas pangdagdag sa kita. No? Pati mag-i-edit po muna tayo. The next day. Makisat, yabnok sa round ka. Oh. And laatste. Dankjewel. Ja, goed zo. Ja, dat doe maar mee helpen. Kom maar. Hoe kan dat nou? Kom maar. Ano mo, ngit-ngit. Hi, titas! Welcome na naman. Welcome naman. Connect na naman natin yung video natin. Galing kaming nag-grocery. Kaya wala kaming stock na dito sa bahay. Mabigat po ito siya eh. So, pumunta kami ng Aldi. Kausap ko pala si Libian kanina kay may in-order akong bag ba. Ito talaga si Libian. Bad influence ka sa akin sa mga bag ha. Joke lang. Shout out di ay mo dahil Libian. Ang tagal ko nang hindi nakapunta ng Aldi kasi nga si Mr. yung palaging nag-grocery sa amin, no? Kay siya man ang mas malapit sa mga grocery ba. And palagi kasi ako namamadali. Habulan na yung show namin ng bus. But yeah, unahin natin yung mga meat para mapasok ko na sila sa ref. May kinuha akong minced beef kay
magluluto pa ako mamaya ng pasta. Kaya 2 araw ako Monday, Tuesday na medyo late na makakauwi. So at least yung mag-ama ko, si Ruth kasi hindi ko maasahan talaga sa pagluluto. So pag siya yung nagluluto sa sarili para sa sarili niya, steak. Si Ana hindi pa naman po mahilig si Ana sa karne. So magluto ako ng spaghetti. I mean yung ganitong karne ba. Luto ko ako ng spaghetti for Ana. And then 2 putahe po yung lulutuin ko. Yung paborito ni Ana na adobo. Yung ito, chicken wings. Yun po kasi ang gusto ni Ana. So, lutuan ko siya mamaya. And also yung spaghetti. Para wala nang isipin si Mr. No? So, wala talagang dahilan na hindi makakain na maayos yung anak natin. So, I also have this steak cut. Ito siya. And ito yung pinaka-paborito ko kasi may mga fat pa siya dyan. So, yan. Yung meat natin for the week. Yung isang slice nito, lagyan ko siguro ng carrots para ma-pair ko siya sa rice. So, ito yung ating meat. Ano pa ba? Kumuha din tayo ng yung 2 to. Kumuha na naman ng Kinder o ito. And then, may ice cream para tayo dito. And also, ito yung paborito ko na Dutch snack. So, if hindi nyo pa alam, yung Netherlands po, dito sa Netherlands, mahilig sila sa mga snacks. So, isa ito sa mga Dutch snacks. So, next time siguro mag-video ako ng showing you yung mga popular na Dutch snacks. Yun. Ito, kaasoufflé. So, kaas means cheese. So, cheese lang talaga siya sa loob. Ito siya. Si Mr. pumunta na po sa taas kasi pagod. So, siya ay matutulog. May isa pa pala tayong dito, ice cream. And meron din ako ditong liverwurst or yung para siyang liver spread. So, yung mga pang-ref. Unahin ko na pala. No? And then, may meatballs din ako dito. Sabi ni Mr. gustong-gusto po ito ni Ana. Beef yung flavor. And then, meron na naman ako ditong speck rapies. So, smoked siya. Smoked ito na bacon. Mga chunks. And meron din ako ditong lettuce. And then, we also have cheese. Yung mga ganitong cheese ang gusto ko kasi pang bread. Mabilisan kasi yung kain, guys. Yung lunch ko, parang Dutch na din tayo, no? Kung kain ko na lunch, boiled egg. Tapos, bread na alagyan ng spread, cheese, yung ganun. Tapos, may Greek yogurt tayo. Meron din ako ditong fresh milk. And nakakuha ako ng naka-promo na grilled. Grilled pala siya. Grilled na tuna. Let's try kung masarap. Timing na masad yun niya. Kung makakuha ko ka ng mga maayo na parang Asian na taste yun ba mga pagkaon. We also have grapes para sa school ni Ana. Meron din tayo dito Cocos Cranson kasi gusto to ni Ruth. Dito sila mahilig 2 sa coconut. Pero, ito siya okay sa kanila. Kumuha rin ako ng cherry tomatoes, ihalo ko minsan sa omelette. Meron din po akong pipino. Of course, banana. Kasi at least may variety si Ana sa mga pwede niyang kainin fruits sa school. May avocado din ako dito. Sa sarili ko yan. And then, meron din ako ditong lemon kasi tayo. Detox tayo. Ano ito? Chicken wings. Frozen to siya. So, ilagay ko silang lahat sa taas. Ito yung cheese ni Ana. Meron din tayong fries nito. Sana naman po. That's the last one you're having today, ha? Okay? Yeah. And then we also have butter. And chicken fillet strips. Mahal doon. Yung sa binibili namin na
Talagang lahat ng paninad nila mga frozen goods. Medyo mura doon. May onion din ako dito. And then, more chicken. Nuggets naman to siya. Para pag tinatamad siguro si Mr. dito. Pag wala ako dito sa bahay, yung dalawang to, they will resort to snacks. Naka-dress pa naman yun kay mainit ngayon. Pagkagwapa. Pabuyag. So, yan. Lahat yung pinamili natin this week. So, yung total na nabayaran na namin kanina was 100 kapin man siguro ni. 112. So, siguro dati, nung bago pa lang ako dito, nasa mga 70 to 80 euro lang siguro to. Ngayon, sobrang mahal na talaga. Pero, this will last a while naman sa amin. Nalagay ko na po muna doon sa taas yung mga frozen namin na pagkain. Kaya nasa na yung freezer namin. Chest freezer lang po yung gamit namin. Maliit yung ref dito, walang freezer. Tapos yung extra freezer namin, wala na po dito. Binigay ni Ref sa kaibigan namin. Kasi nagtitake lang yun ng space eh. And ayoko na yun dito sa sa pantry. Kaya yun nga, nagtitake up siya ng space. And to be honest, ayoko ng chest freezer kasi nakaganon ako palagi. Pero yun kasi, hindi din kasi masyado marami yung nilalagay namin sa freezer. Yun. As much as possible, tinatry kong magluto. Only good for few days. Ganun. Ayoko na yung maraming stock sa freezer. Kasi minsan nakakalimutan na ba. Mga ilang buwan bago mo ma-realize, sayang, dito pa pala ito. Sayang. Tapos, ayan. Ilagay natin muna. Ilagay ko muna pala sa taas. And I think mahaba na po masyado yung ating pa-video ito, no? So, i-end ko na din po yung ating pa-video. Wala naman masyadong ganap. Ito lang talaga buhay family. Nasa bahay lang most of the time. If may out kami, if may gala kami, nice. And syempre, try kong isama kayo, no? Or i-document. Pero yeah, back to, siguro pag mas nakapag-adjust na ako sa work and sa schedule ko sa work, then mas makakapag-vlog na ako, hopefully. So yeah, thank you so much for watching and see you na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duy, mush babush. Ana, nagtikangkang. Nagtikangkang panguan ko no, be? Why are you like this? Sit properly ko no. Sige. Say hi. Bye, titas, be. Say bye to the titas. Bye. Bye, titas. See you next time. See you next time, titas. Uy, ka-pretty naman nas atong ana, oy. Dadi ba na, I love my own kay ang mama. Lain sa gayog dili, no?